What up mga katapyas? Yan. Kumusta kayong lahat? Ngayong araw guys, pupunta kami ni AS manguha ng kangkong para sa alaga nating mga pato guys. Yan, nandito siya ngayon. Yan guys, AS. Siya yung magdadala ng paglalagyan natin ng kangkong. Tapos gamit natin to. Yan, yung kaibigan ko. Bale dito siya sasakay guys. Masusubukan din natin kung kaya niyang kargahin si AS. Hindi kaya masisira to? Hindi. Mainit. Magsombrero ka, hindi na? Hindi na? O sige, tara. Say ka na. Tara guys. Ano ba? Face mask. Oop. Basta, agkapot kang takanyak. Kayam? Mabalance mo? Yan guys, yan yung pesto. Tara. Kapagod. Ahon guys. Joji. Hello guys! Ang bara-bara. Init. Dito na tayo. Dito na kami dyan sa sementeryo. Sa nagbabawal na lugar. Baba ko na. Kapagod. Hello Go. guys, bara. Tumigil muna kami guys. Siya pa yung unang uminom. Ang bigat mo. Ahon kasi guys, simula dun sa amin. Doon, paglabas ng highway. Ngayon lang makalabas tong bata. Kaya sinama na natin. So, Bemon. Palusong naman mamaya guys. Kapit kang mabuti Kayang talaga ba? Pagod ako sa'yo. Sakay ka na, ikaw na mag-video. Ganyan na. Teka. Wait lang. Ganyan hawakan.
ko guys. Kanina pa ako dito guys. Ito lang mga view guys. Yan na. Okay guys, dito lang guys. Yan guys, parada natin dito sa tabi ng tulay. Kasi sa baba, dyan, daming kangkong. Sasama ka? Yes. Haka na. Saan tayo bababa? Doon. Malamang babaan dyan. Talon ka na. Ayaw. Taas. Doon tayo. Pat-pating nga. Ayaw, barbari. Tayo kukuha ng kangkong guys. Wala namang magbabawal dito. Yan. Ito. Kuha na mo ako. Dito? Ha? Saan yung putok-putok? Kunin mo nga. Kuha nga. Ano to guys? Yan. Yo. Ada basura na. Yan, pagkain naman ng pato guys. Saka pwede rin yung ano nito guys, talbos. Ganda oh. Ooh. Yan. Ingit ka? Hindi. Lah, tagal itong mapuno. Ganito. Ganito yung kamay oh. Isang bilis. Balik ta rin mo. Yan. Katalam ah, katalam. Pag salubungin yung ano, daliri. Sige. Tik. Tukpulan mo na sa mga pikkulin. Yan. Dami dito. Okay, ang dami dun guys oh. Hanggang dun. Pati sa kabila. Pero dito lang kami kukuha para hindi hindi na namin maapakan yung iba. Yan. Yan. Nung nakaraan nakalibre tayo ng mais. Ngayon naman kangkong naman yung papakain natin guys. Pero yung mais hindi pa ubos ng pato saka pabo. Ano lang salitan. Bali mix yung darak saka feeds. Ngayon naman ito, gagawin nating pang merienda nila. Mga alas 9, alas 3, ganun. Hagisan. Yan. Sobrang magastos na kasi sa ano guys. Sa feed, saka darak yung mga pato. Yan. Ito parang ano din, alternatibo.
Kaya mo pa? Kuha ka pa. Parawi na tayo, mainit. Sarap sumakay. Lalo sa pababa. Nakakatakot. Nakakatakot saan? Pag bababa ka. Pababa. Anong nakakatakot doon? Lakad ka sa resta. Mabilis. Yes. Kapit ka lang. Mamaya pakyat naman tayo. Baka di natin kayanin. Baka maglakad tayo. Tutulak ko na lang. Sakay ka na lang. Ano kasi, maliit yung sprocket natin sa likod. Hey guys. Kaya ba? Guys. Inom ka muna ng tubig doon sa taas. Uwi na tayo. 2 minutes. Okay guys, papuno na. Dagdagan ko na lang. Baka di rin niya mahawakan kasi may cellphone siyang hawak saka kakapit pa siya. Next time ulit. Okay na yan. Okay guys, ang ganda ng kangkong. Yan. Nakalibre na naman tayo guys ng pagkain. Yung pato, ito. Picturean kita. Kompleto na to. Yan, hahawakan pa kasi ni Yes. Tulong pawis natin guys. So next time ulit, balik tayo pagka masarapan yung alaga natin. Tara. Taas. Oh. Hawakan mo. Yan, inom din ako. Guys, umiinom si Boy Tapias guys. Galak lang. Okay guys, uwi na tayo. Uwi na kami guys. Uwi na kami guys. Puno. Hello. Sakay ka na. Dalugan. Sakay ka na. Okay. Ilagay mo dyan sa harap mo yung Yan, patong mo. Sige, sigit mo. Sigit mo. Sige, sigit mo. Yan, okay na. Kapit ka mabuti sa akin ha. Let's go guys. Kabila, walang tao. Walang sakyan. Kapit. Kita nandun si maglangga dyan. Yan, uwi na. Grabe yung pawis guys oh. Kararating lang namin. So ito yung nakuha natin. Bibigyan natin tong babo. Testing lang. Yan. Sigurado yung mga sisi guys hindi pa kakain yan. Pero yung nanay nila alam ko kakain na yan. Ihiya. Puntahan natin yung mga pato. Panigurado yan. Mag-uunahan yan guys. Pero yung mga maliliit, alam ko hindi pa nakakain ito. Ayan na. Pasalubong. Oh, mukbang. Yan muna. Kain mo yan guys. Yan. Kain na. Ba. Busog pa ata. Busog pa ata yung iba.
Yung mga malilit guys, darak sa feeds yung pinapakain. Yan, ganun din yung mga malalaki. Pero minsan, yung mga tira-tirang kanin. Wala, busog pa mga to. Yung mga naiwan pa sa ano nila, kainan nila guys. Yan. Saka may bagong pangitlog na naman. May dalawang itlog akong nakita doon kanina. Yan, hindi na nga mapigilan yung pagdami nila guys. Pero yung gastos, sobra na. Yan, kakainin nila yan mamaya. Meron pang naiwan, kalahati. Ito, papakita ko lang yung itlog bago. Ito. Yan guys, may dalawa. Andun, ano yan? Yung naglilimlim. Wow. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat at ingat. Yan, libre.